So what's up mga kabanding ko? So yun, napapansin ninyo ano, na andito kami sa naungan na bangka. Sa background ko meron mga bangka kasi sasakay kami dyan mamaya ano. Kasi pupunta kami ng Apao Island. So kung makikita niyo mga kabanding, ang Apao Island ay ayun. Hindi ko maturo. Doon sa dulo yung nagkukulay blue na island doon sa dulong dulo. So doon kami pupunta ano. So sige mga kabanding, samahan nyo kami. Kasama ko naman ulit ang walang kamatayang kapap squad ko ano, si Pops Ben tsaka si Bayaw. Tapos mga kabanding, mayroon akong kasama dito, Team Katumbol. Yan, actually mga katrabaho yan ni ano, mga taga PC Micro niya. So sige yun mga kabanding, samahan nyo kayo pagpunta sa Apao Island ano. Mamaya nandun na tayo. Sige. Ganyan pala ang pagkain sa lambat ano. Pangki yan guys, pangki. Madala kami at baka makahuli kami balaw. Di mo alam kung paano yan ano. Di mo ma-share no. Rich kid ka kasi. Alam na, pang-kuskus lang sa labada. Kala nyo, malaba kami ano. Ano ba yun? Pang ano lang? Pang-kuskus sa labada. Yun lang alam mo, panghilod. Lakyan yun. Kulambo yan, kulambo. Kulambo. Alam mo, kulambo nga alam mo. Putang ina ano, ang lamok. Tipaklong. Ang ganyan ang kulambo mo, ang lamok. Putang ina. Tipaklong. Tipaklong na. Baka mag-inuman pa dyan ng lamok. Ayun mga kabanding, so ayun, paakit na kami ng bangka. Sakay na kami para papuntang Apao Island. So sige, samahan nyo kayo mga kabanding ano. At yun na nga mga kabanding, nakaakit na kami ng bangka. So nakikita nyo ano, kasama pa rin ang Team Katumbol, malamang. Hanggang mamaya ito eh. Naiwan yung alaala na. Okay, sige. So samahan nyo kami sa pagbiyaya ano, papuntang Apao Island. Iyo ko nga, masulo pa. At yun na nga mga kabanding, so ayun, nandito kami sa Apao Island, nakarating na kami kagad. So halos ano lang siya, kulang-kulang 30 minutes na biyahe sa bangka. So eto siya, Apao. Yun mga kabanding, so lalakad-lakad tayo, bigla akong may nakita. Kilala nyo to mga kabanding? Wala nyo kung sino siya. What? Boss Karepa yan. Hindi, katrabaho yan ni Mrs. mga kabanding. Di Boy Lado, kamukha lang. Yun mga kabanding, so nakikita ninyo, i-prepare nila yung lambat. Pangki. Si Boss Karepa ngayon, taga ano na lang. Oh, si Boss Karepa manglalambat oh. Dahil sa COVID. Mga Team Katumbol yan. Gabing hirap ng buhay. Gawa ng COVID. Gawa ng COVID.
At yun na nga mga kabanding, para sa inyo ng kaalaman kung paano makapunta rito ng tama yung proseso. Nandito si aking brother-in-law, si Kuya Art. So sige, paano yung bayo? Paano pupunta dito ba? Para po mas smooth po yung pagpunta dito sa island, you can coordinate with the Municipal Tourism Officer ng Mercedes para at least mag-guide po kayo ng maayos, and then para yung galaw po ninyo sa island is napaka-smooth sa hindi po hassle. So pwede mo rin mag-drop by dun sa may Pandawalan, dun po ang opisina nila. So enjoy the island po. Salamat. Okay. So, what's up mga kabanding? So, yun na nga, nandito tayo sa Apao Grande Island ng Mercedes, probinsya pa rin syempre ng Camarines Norte. Itong island pala na to mga kabanding is 20 minutes lang away from mainland. Nabibilang siya sa 7 islands: Kinapagian, Malasugi, Kanimog, Karingo, Canton, Apao Grande, ito na nga, then Apao Pequeña, yun. Mga kabanding, maganda dito kasi nakikita nyo naman sa view natin sa likod, ano, sa background natin. So anytime soon na kung sakasakaling pwede na, tapos nag-lift na yung quarantine natin, try nyo magpasyal dito mga kabanding, masaya dito. So sige, mamaya dive tayo, enjoy natin yung lugar, tapos magla-lunch muna kami din yun. So sige mga kabanding, samahan nyo ulit kami. Yun na nga mga kabanding, dumating na yung kasamahan natin na nanguhuli ng isda. Nanglambat sila. Ito yung nahuli, may malaki. Pre. Marami, Paps. Flying fish. May nahuli. Alright. May ulam na. Isdang karepa, nandito na boy. Yeah, si Boss Karepa yan. At ayun na nga, kakain na nga po kami. Ito na ang aming lunch mga kabanding. The long wait is over. Ayun sarap talagang pinaghirapan ng ating mga kasama. Fresh na fresh. Fresh na fresh. Galing sa dagat. Alright. Mas meron pa yung sinabuhan mga kabanding. Yun na nga mga kabanding, so bali tapos na kami mag-lunch. Kasama ko pa rin si Pops Ben, then si Boss. Kayo na bahala humusga kung sinong boss yan, ha? Hello! Lalangoy na kami mga kabanding, ano? Wala, yung ibang kasama naming team Katumbol, ayun, bagsak, tulog. Mahinang nila lang. Mga mahinang nila lang, sabi ni Pops. Mahinang.
ngayon, boss? Wala kang hanap buhay ngayon. Wala na talaga. Gawa ng quarantine. Yun na nga mga kabanding, so bali pauwi na kami, padaong na ulit kami sa bangka. Ito pala yung bangka, nakadaong na. So ito na yung sundo namin. Yan, so pauwi na kami. So sige, bayad tayo.